Hi! Welcome to Julian's Kitchen. Since ang tindi ng ligwa ko last week, hayaan niyo akong bumawi sa pagkakataong to bilang I was very much humbled. Akala ko ganun lang kadali gumawa ng vegan Ilocos empanada. So, sa pagkakataong to, sisimplehan lang natin yung recipes ngayon. Actually, may bonus recipe tayo because for this episode, we will just use one protein but we will make sure na wala tayong itatapon kahit balat. So now, we will be making steamed shrimp with vermicelli noodles. This is my version. And then, we will be making a shrimp patty. Personally kasi, I love shrimps. Kahit yung simpleng steamed na swahe, yun lang at saka kaning mainit. Naku, pasok na ako dyan. So, I am now soaking our vermicelli noodles. Vermicelli noodles are rice noodles siya na translucent. So, you really have to soak them in warm water para mag-soften siya. And then, I will show you how to fabricate your steamed shrimps. Meron ako nakaprepare dito. Tatanggalin lang natin yung ulo. Ito na yung saved shrimp heads and yung skin niya. Ika-cut natin yung head ng nakaslant kasama yung kanyang antena. Grabe no, bakit kaya ang haba ng antena ng shrimp? Malakas kaya signal nila? Walay lang natawa dito sa set. Ipa-fry ko yung shrimp skin and head and then i-oven hanggang mag-dry up siya. And then, pag na-oven na siya, pag nag-dry up na siya, i-food processor natin into a very fine shrimp powder. And then, after that, i-cool down nyo lang. Tapos, ibubote nyo na. Then, instant umami flavoring na siya. So, okay. Na-slice ko na siya. Tinanggal ko yung utak niya. Ayoko kasi siyang mag-bleed sa noodles ko. So, hugasan natin to para lang matanggal yung natira niya pang utak. So, this part, you wanna make sure na made-devein natin siya. Yung iba, sa bakla, ang dulas-dulas. Hipong ka ba o hito? You want to cut a slit sa likod niya, regardless kung steamed siya or ipiprito siya. Kailangang matanggal natin yung poop sack. So, ayan o. Wanna make sure na matatanggal siya. And then, lalaliman na natin. Kasi dyan natin ilalagay yung paste na gagawin natin. So, there you go. We now have your butterflied shrimp. So, simulan muna natin ang ating bonus recipe because ready na siya. Excited akong gumagawa ng mga recipes na walang tapon. Kasi na yung kailangan natin ngayon, di ba? Yung try to innovate the ingredients that you're using para nasusulit mo yung bawat pisong binabayad mo either sa palengke or sa grocery. Kailangan medyo mas innovative. Tama ba yung term ko? Basta alam niyo naman, gets niyo naman ako. Alam, mararating din natin yan. Tsaka ano yun, di ba? Ugaling Pilipino talaga yun. Kaya nga tayo may sisig. Kaya tayo may papaitan. Kasi di ba, para pumait yung papaitan, ginagamit yung apdo ng kambing. Actually, yeah, a lot of cuisines really start from what they have lang. Diba? Yeah. Like yung mga Vietnamese kaya magulay. Kaya sila diba? puro herbs. Now, the shrimp head and tails, ilalagay na natin dito. Ingat lang kasi tatalsik siyang ganyan. Tapos yung lalayo ng bonggang-bongga. Yan. Hihintayin lang natin siyang mag-orange ng tuloy-tuloy. Kasi pag pinasok natin siya sa oven, ang hihintayin naman natin yung deep brown color niya. Then that's our cue na ilipat na siya sa food processor kasi i-cool down pa natin eh. Otherwise, pag finood pro natin siya na mainit pa, yung moist niya pwedeng hindi maging powder form yung umami seasoning natin. So yun yung iingatan natin. Let us move to our ginger garlic paste. So we have here your ginger and we will smash them. Okay, and then our garlic. Balik tayo sa ating fun facts about shrimp. Sa Pilipinas, ang meron tayo, we have the black tiger prawn, we have the Pacific white, the white leg shrimp. Ito yung bago sa pandinig ko. Ano ba yung Endeavor shrimp? May Endeavor shrimp na tinatawag. Oo, Endeavor. Marami siyang pinaglalaban. Ano kaya? Siguro pagod na pagod tong hipon na to. Okay, so we at least have 2 tablespoons of ginger, 5 to 7 cloves of garlic, and then you just want to chop everything.
Chop nyo lang siya magkakasama. Masarap rin gumamit ng cleaver, lalo kapag ka-Chinese cooking. Kasi yung bigat niya helps sa pagtadtad ng mga bagay-bagay. Sa pagkakataon to, mahirap tsumika. Habang nagagayat kasi baka umuwi ako ng duguan. Okay ka na ba dyan? Nag-orange na siya lahat. I will turn this off. My oven is preheating at 350. We will transfer it to our oven tray. Oh, kamusta ka? Okay, we will transfer it to our oven tray and spread it evenly. Papasok ko na ang ating peels ng shrimp natin. Timer please, 10 minutes. Dito sa pan natin, mag-iinit tayo ng konting oil para sa shrimp paste natin. And then we'll get our spring onions. Ang spring onions, napaka-giving nitong herb na to. Because tanggalin nyo lang yung roots and then ibabad nyo lang to sa tubig. Tutubo siya ulit, magkakaroon ulit siya na ganyan. Same with onion leeks, same with celery. And then we just rough chop it. Hindi naman kailangang even, but at least halos lahat sila maliliit kasi you don't want na yung spring onions na overpower si ginger or si ginger mo overpower si garlic. Gusto mo ng equal billing. Para mga artista lang yan ng araw. Kailangan equal billing. So we have our spring onions here. So mainit na yung mantika natin. Make sure that it's really hot and just pour a bit on top of our paste. Ang bango na nun. Ganyan lang naman kakonti. Kasi gusto mo lang talaga na masindak sila dun sa oil. Naglabas na sila ng lasa nila. And then we'll add our light soy sauce, our oyster sauce, sugar. Yes, that's Juday cooking. You can use white sugar, you can use cocoa sugar. Pwede naman ding brown sugar. Ako gusto ko lang yung depth ng flavor ng cocoa sugar. And then white pepper. Subukan nyo muna itong recipe na to. Then eventually, if you want to be more creative, you can add Chinese 5 spice. Pwede na kaya mag-play around. Tignan natin ang ating vermicelli noodles. If it's soft enough, hindi nyo naman kailangang hintayin na talagang lumambot siyang ganyan. Kasi isi-steam pa natin siya, lalambot pa siya. We will strain it. Siguro sa plate na gagamitin ko, konti lang. You wanna make sure that it's really drained. Kasi dito na natin isi-steam yung shrimp. So, lalasahan na natin to. And then in another bowl, you will need again some light soy sauce, the rest of your oyster sauce, some oil, and sugar, and pepper. Basically, yung pinang seasoning natin dito, ganun din yung sa sotanghon. Para hindi kakalas yung lasa niya, magkasama lang sila. Ayan. And then, isasama na natin siya dyan. Kailangan ma-mix nyo siya properly kasi pag naluto na yan, so sobra na yung lambot niya, we'll add spring onions na fresh sa noodles natin. So ito yung klase ng dish na kapag halimbawa kailangan mo ng pang-andar, i-keep mo lang tong recipe na to kasi hindi ka mapapahiya dito. Promise ko yan sa'yo. And then, ito na yung buttered fried shrimp natin. So what you'll do is fill up the shrimp with the paste. Yung sapat lang. Ang shrimp is actually high in protein, kaya ito yung madalas kinokonsume ng mga gustong magbawas ng karne. Pwede yan na yung dinner mo kung mag-isa ka lang naman o dalawa kayo, kasi nga madali lang siyang gawin. And then itong mixture na to, you can always actually do this beforehand and just put it in the ref for a week or 2, okay pa yan. And then bago mo gamitin, babad mo lang yung container sa mainit na tubig para mag-thaw siya. Never microwave it kasi mas maluluto yung garlic and ginger. Ayan. Ay, ang cute na niya. 5 seconds for the oven. Oh, okay po. Let's check. Perfect! So, eto yung klase ng kulay ang hihintayin natin. Iyan ang cue niya na pwede na siyang i-food processor. Kasi nag-crisp up na siya eh. Iko-cool down lang natin because I don't want the moist na mabigyan ng pagkakataon na hindi maging powder form yung shrimp natin. So I think I have to put this in a more cooler environment. Yan, hindi pa pwedeng tibugin yan. Alin? Ito? Yeah, yung balat. Ito? Diba? Pwede mo lasahan yan. Let me check. Ayan o, ganyan na siya ka-crispy.
Pwede. Pwede mo na siyang sipugin, no? We shall make our shrimp patties. We'll get our shrimp, our pork fat. Yung pork fat, kaya siya nilalagay sa shrimp kasi walang shrimp. Ay, walang shrimp. Kasi walang taba ang shrimp. So, yung mga siomai o kaya mga hakaw, may naka-insert na taba yan, ha? Ano May yung pampalasa? Pampalasa at saka Pampalinamnam. pampabite, pampalinamnam. So, we'll add our pork fat. I have at least 2 to 3 tablespoons of pork fat na finely chopped. And then, we'll add our curry paste. Lahatin na natin yung 1 tablespoon. Light soy sauce, some pepper, and water chestnut. So, bakit ako maglalagay ng water chestnut? Because gusto ko ma-achieve yung may iba pang texture or may iba pang bite na binibigay yung shrimp patty and apart doon sa mismong breading niya. Gusto ko yung bawat kagat may parang nakakagat kang crunch na hindi mo malaman kung saan nangyayari kasi actually ang water chestnuts, wala naman talaga siyang lasa. Para lang siyang singkamas na nagpapanggap. So I can use singkamas. Yes! And then we'll add cilantro. And some more spring onions. Okay. Okay, food bro. It's your time to shine. Umayos ka naman. Kababalik ko lang eh. Dadaan na siya sa bulong ngayon. So that's why it's red, kasi meron siyang red curry paste. Yung iba, nilalagyan siya ng itlog para mag-bind, but since naglagay tayo ng pork fat already, that's our biting agent. Para malaman natin kung sapat na ba yung lasa niya, yung alat niya, okay na ba, well, let's try 1 piece na maliit, and then we'll just adjust along the way. Kasi gano'n naman talaga yung proseso para makapag-invent ka ng recipe, dahan-dahan lang. Kasi mas madaling magdagdag kaysa magbawas kapag buo na siya. Tignan muna natin. So now, habang hinihintay natin yung mantika uminit, steam na natin yung shrimp natin. Okay, dahan-dahan kasi bakla mainit. Alam ko na. At di ka tatanggalin. Dito kita ilagay. O, diba? So, let's say, takpan na lang natin siya para hindi escape ang steam. Yan, ganyan talaga takpan ng steamer. Sa mga Chinese restaurants, talagang tinatakpan nila yung mga bamboo steamers nila. Okay, pahugasan ko na to. Bakla! Ayun ang bakla. Pa-transfer naman sa bowl, tapos pahugasan ko na yung food pro. Okay. Ganyan dapat na nagbo-boil yung paligid ng wooden spoon when you want to deep fry your protein. It should be rapid boiling around the world. Around the world! Whew. Let's try. Gusto ko lang malaman kung ano pa ba yung idadagdag ko. So, sinalang na natin yung steamed shrimps natin. That would be around 5 to 7 minutes. Titikman natin to. I wanna know. We'll get some panko breadcrumbs. Season it with some onion powder, garlic powder, pepper. Gusto nating siguraduhin na every layer may lasa. So, yung coating pa lang lalasahan na natin para tatawid siya doon sa shrimp patty natin. Ooh, it's juicy. Wala na kailangan idagdag. So, M. 6. yung ganitong kaliit na panty? Ano? Anong gagawin sa ganyang kaliit na panty? Tuloy mo yan, Chef. Yung ginawa kong pag-drop na maliit na patty, pwede nyo namang ituloy yung ganyang kaliit kung para pambaon ng bata. Pwede rin pampulutan. Pero kung gusto niyo siyang pang burger, pang sandwich, lalaparan niyo pa ng very, very light. So, let's make some patties. Lagay lang tayo ng konting oil sa kamay para hindi dumikit yung patty. Okay, and then you coat it with panko breadcrumbs.
Grabe. Ang saya kasi once na maluto to, mabilis lang naman maluto ang shrimp. Ang shrimp patty, ano siyang Southeast Asian country? Actually, kahit anong country may shrimp patty. Thai meron. Yan yung ginagawa mo. Ito Thai to kasi curry, may red curry paste siya. Masarap siyang ulam sa kanin. Tayo naman kasi, nakaulam naman sa atin lahat. You can just have sweet chili sauce pang sausawan or pwedeng sambal or just chili garlic with mayo or pwedeng garlic mayo. So, pwede niyo siyang gawin ahead of time and just pop this in the freezer. Pagka prinito niyo siya, you don't even have to thaw this anymore. Rekta na siyang iprito na frozen kasi nga madali naman siyang naluluto. So if I took out the pork fat and I put in egg whites to bind it, Pwede pa rin siya, but it's not gonna be kasing linamnam. but then that becomes more wholesome, at least to pescatarian. Yes. Okay, so we're done here. We will start frying. Dalawa lang muna. Let's get your separate tray para magbabawas tayo ng mantika. There you go. So, asahan nyo, always yung first fry, lagi siya yung deep, yung color, kasi nga, mainit na mainit yung mantika. And then, mapapansin nyo naman, yung mga sumusunod, ang tagal niya nang mag-deeper ng color. Kasi, every time na maglalagay ka ng protein sa mainit na mantika, bumababa yung temp niya. So, you always have to give it time na bumalik sa dati yung temp niya. Mabuti kasi ang shrimp, okay lang na mabilis ang luto because hindi naman siya kailangan well done. Pwede pa isa. While hinihintay natin yung maluto, it's time to powderize our shrimp. Excited ako dito kasi can you just imagine the different types of dishes that you can make and use this? Kasi talagang kahit sa palabok, oh my gosh. Gaano katagal ang storage ng ganyan? Ito, kasi wala tayong preservatives na gagamitin, at least a week. Basta tuyo. Perfect to sa fried rice. Actually, yung garlic lang, okay na eh. Umayos ka naman. Need help? Yes, Dad. Kanina naman okay siya. No, I meant I'll do that. I'm not gonna be of any help with that. I ain't dealing with that. Akala ko pa naman. That's your issue. Oh, okay na yan, Dad. Sala mo na to. Hindi ko i-attempt yan. But at least, nag-concentrate tayong dalawa. Nakapamayawa ka pa sana. Ayos lang ako dito eh. So kanina pinaasa mo lang ako? Tapos ngayon, wala na? Goods? Yes, Dad. Pinagsagaan kita ng 5 taon, hindi kita pinalitan ng 5 taon, tapos gaganituhin mo ako? Nak, come on in. Jong, you got this, man. Sana. Talaga namang sinusubukan ako ng kusinang to. So, tapos na ang steamed shrimps natin. So, we have here our sweet chili sauce. Add in our shrimp patties. There. Lalagay natin to here. Oh, ang professional dyan. Oh, harm. So cute. Tikman na natin yan. O, tikman na natin. Ito rin, tikman natin yung... Perfect din to. Yun nga. Masarap to sa tinapay. Masarap siya talagang pang merienda. Okay na. Nice. Ah! Yeah, thanks, man. Thanks, Nak! So, ipa-powderize lang talaga siya. Kailangan nyo siyang isiksik. Kung medyo basa pa siya, you can just dry it up some more on a frying pan. Once na matuyo na siya sa heat, kasi cool na lang natin yan, powder na yan. Kailangan lang low heat para hindi siya pumaet. Okay, tikman natin itong shrimp natin. Ayun, naluto na, na-steam na yung noodles natin.
Oh. Shrimp. You want shrimp with noodles? Light lang siya, oo. As appetizer talaga siya. Yun? Wonderful. Ito Thai, ito Chinese. Yes. Pag ginanon mo yan, iiba na naman to, no? Yes. Hintayin natin to. Ito, malapit na. Nagtututong na siya. Patikim mo. Yan. Diba yung ganyan? Madami yan, di ba? Hindi, sakto lang yan, Sakto Ted. Kasi wala naman tong alat eh. Ah. Ano lang talaga yan, to deepen the shrimp flavor. Okay. Yung karne ng shrimp, gets ko dito. Pero yung lasa ng shrimp. Kuha mo rin dito. So that's our episode for today. Walang tapon episode. Very good. Yay! Good job, chef. Yahoo! So, we're able to make 3 types of recipes for today. Walang tapon recipe. Main protein is shrimp, so we made steamed shrimps with vermicelli noodles. We have our shrimp patties and our umami seasoning, which is yung balat at ulo ng hipon. So ito, pinapatuyo na lang namin to. Kung ano yung pwede nyo masuggest na walang tapon recipe, please let me know. I'll be happy to do it for you and i-share natin sa mga iba pang viewers ng Judy Ann's Kitchen. I could add this to any pasta, to any rice recipes. Actually, pwede to sa mga kaldereta. You can actually play around with that. So you'll be surprised kung ano yung lalabas na lasa sa kanya. I get you with the caldereta. I get you. May iba siyang dimension. Dadaling ka niya sa ibang universe. Ganon ka, lasa kasi ang balat at ulo ng shrimp. So, hindi totoo na tapon ng ulo ng hipon. Yes. So pag sinabihan kayong hipong ka, mag-thank you ka. Sana ikaw din. Ganunin mo. At least ako, gamit lahat. Ikaw may tapon. Now, lagyan natin siya ng chili flakes. Ayos. Then we add garlic. Oh, yeah. Ayun, no, iba na siya. So may iba na kayong condiments at table. Yan. Ay, para sa buong episode na to, ito yung pinakawagi. No? Ang wagi nito, ito talaga. Sa lahat na to, pinag-isipan ko agad ito. Ito, ngayon ko lang naisip to, kaya ako sinabing bonus recipe. Pero ito yung pinakawagi sa lahat. Subukan niyo to, and please let me know kung ano yung naging experience niyo sa mga recipes na to, because I'm so happy na I was able to share some tips again to all of you and that you're able to spend your Wednesday with me. So thank you guys for spending your time with me. Thank you for always inspiring me. Remember to always be grateful and always, always be kind. God bless you all. See you next Wednesday. Bye! I hate you. Ay, wala na pala siya. Eh, tubig ka ba? Hirap na ako, Lord! Kailangan mo sa church, pare. Wala kaming supper. Supper? Americans? Walay na walay talaga ako sa English na joke. Ganda ka naman. I know, right?